Naku mga kababayan, nagsisiiyakan nga po itong mga grupo at laban kay VP Inday Sara Duterte dahil nga po ang QC Prosecutor Office ay ipinasura ang kaso laban kay VP Inday Sara Duterte sa pagkakatransfer ng Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Zuleika Lopez noong 2024. Grabe, galit na galit nga po ngayon ang grupo ng mga dilawan nitong mga lepless kasi nga ibinasura ng Quezon City Prosecutor Office ang mga kaso laban sa ating minamahal na VP Inday Sara Duterte. Kasi naman mga kababayan, wala po silang naipakitang mga ebidensya, yung matibay na ebidensya. Halos yung kanilang complaint ay parang masasabi natin na ampaw mga kababayan. Kaya ngayon nagsisiiyakan sila at gustong gusto talaga nila mga kababayan na makasuhan, gusto nila talagang makulong. At yun nga, bukas mga kababayan, dadagsain nila ang bahagi po ng EDSA. So maraming lugar ang nakita ko na dadagsain nila. Meron umanong gagawin sa may bahagi ng Liwasang Bonifacio, may gagawin dito sa may EDSA People Power Monument at may gagawin dito naman sa EDSA Shrine sa katabi ng Robinson's Galleria, Ortigas. So tatlong lugar ang nababalita ko na magkakaroon sila ng rally. Mga kababayan, rally po ito ng grupo ni Trilling. Grupo po ito ni Cielo Magno kung saan mga kababayan, alam naman po natin na ang grupo na yan ay kapartido at kakampi, loyalista ng Liberal Party. Cielo Magno, loyalista ng Liberal Party. Trillanes, loyalista ng Liberal Party. Pero ang nakakapagtaka dito mga kababayan, hindi lamang Liberal Party ang nandyan. Nandyan din po ang mga leftles na kung saan itong mga grupo ni Franz Castro, Arlene Brusas at Raul Manuel ay nandyan din po. Makikiisa rin sila sa gagawing rally dito sa EDSA. So anong ibig sabihin nito mga kababayan? Kakampi na talaga nila itong mga leftles nitong Liberal Party na kung saan alam naman natin itong mga leftles, sila po ang nagpapahirap sa ating mga kababayan doon sa mga probinsya na kung saan ay talagang ginigipit nila ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mahihirap na kung saan ay kinikikila nila. Kinukuha yung mga anak, yung ibang mga bahagi ng pamilya, nagkaroon ng away, kukunin yung isang parte ng kanilang pamilya, ng ating mga kababayang may hirap, dadalhin sa bundok, dudoktrinahan, at ganito ang gagawin mo. Pagkatapos madoktrinahan ay bibigyan ng armas, at pag nabigyan ng armas, after 1 month, mababalitaan na lamang ng kanilang mga kamag-anak na itong si ganito na kinuha ng isang grupo nitong leftles, nitong New People's Army, ay malalaman nila patay na. So ayun, kawawa yung ating mga kababayan doon. Kaya talagang sinasabi natin na huwag tayong pumunta. Ang mga kababayan natin, kung anong grupo ka man, wag kang pupunta sa rally bukas. Dahil nga po, hindi natin alam kung ano yung posibleng mangyari. Dahil nga, sa rally na yan, Liberal Party at leftles nandyan. Hindi natin alam kung nandyan din po yung taga-suporta nitong administration na ito na si Bongbong Marcos, yung mga loyalista ng Marcos. Dahil nga mga kababayan, ang programa na rally na gagawin nitong mga leftles na ito ng Liberal Party ay patungkol dito daw sa sinasabi nilang accountability, kung saan ay babakbakan nila si Marcos, yun ang sabi, si Romualdez, yun din ang sabi, tapos yung iba pang mga sangkot. Pero mga kababayan, ang pinakababakbakan talaga nila dito ay ang ating Vice Presidente. Dahil nga mga kababayan, gustong gusto nila na ma-impeach talaga ang ating Vice Presidente. Dahil nga hanggat nandyan yung ating Vice Presidente, hanggat patuloy na malakas ang pamilyang Duterte, ang puwersa ng Liberal Party, ang mga politikong Liberal Party ay hirap na hirap silang umangat. Hirap na hirap silang makapunta sa posisyon, makaupo sa posisyon, lalong-lalo na sa darating na 2028 na kung saan ay bali-balita na itong si VP Inday Sara Duterte ay tatakbo
bilang presidente natin na kung saan ito yung magpapahirap at magpapalugmok sa mga grupo ng Liberal Party. Kaya patuloy ang kanilang rally para pigil ang mga Duterte, lalong-lalo na itong si VP Inday Sara Duterte sa pagtakbo bilang presidente sa 2028. Kaya mga kababayan, sa mga gustong pumunta dyan sa January 31, 2025, bukas na yon, ay wag na kayong umasa na ang programa na yan, lalo na yung mga loyalista ni Marcos, aasahan nila na laban daw yan kay VP Inday Sara, pero babakbakan din yan. Yung mga supporter naman ni VP Inday Sara Duterte, iniimbitahan daw kayo dyan para sa accountability. Mga kababayan, hindi yan for accountability, kundi gusto lang talaga nilang magparami, gusto lang nilang isulong ang kanilang adhikain na ma-impeach yung ating vice presidente. So wag kayong pupunta. Kung gusto niyo pumunta, doon tayo, sama-sama tayo sa gilid, tapos isigaw natin ang Duterte. Dahil nga mga kababayan, kung marami tayong sisigaw ng Duterte doon, ay talagang masasapawan yung kanilang puwersa. Malay natin mga kababayan, no? Matakot yung mga tao na nandyan, yung mga nirecruit nila, yung mga binayaran nila para pumunta sa lugar na yan, matakot at umalis. So ayun, tapos agad yung rally nila. Rally para doon sa kanilang pansariling interes. Yun po ang nakikita natin mga kababayan. Kahit ako, kahit ikaw, tayong lahat, ganoon po ang ating nakikita na interes nitong mga Liberal Party at itong mga leftist kung bakit sila magkakaroon ng isang malawakang rally. Hindi natin alam kung malawakan ba talaga o malangawan, dahil nga noong nakaraan ay nagkaroon sila ng rally nitong January 18. Ang EDSA People Power Monument po ay hindi nila nagamit. Hindi pinagamit ng ating mga kapulisan. Kasi nga, kukunti lamang sila. Siguro pag libu-libo talaga sila, maabot nila yung bilang ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo doon sa Quirino Grandstand. Siguro ay papayagan sila at walang magagawa doon yung mga pulis. Pero ang bilang po kasi nila, no, parang 100 nga lang pababa ang bilang. Mas marami pa yata yung mga sasakyan doon sa EDSA People Power Monument noong nakaraang January 18, 2025. Grabe, yan ang sinasabi nila na yung nangyari doon sa Quirino Grandstand ay minority lamang. At sinasabi nila na mas marami sila dahil nga po 41%. Ibig sabihin nun, 116 tayo na mga Pilipino sa buong mundo. So gawin na natin is 100 million, no? 100 million, ang 41% ng 100 million ay 41 million. So sinasabi nila is 41 million sila. So tingnan nyo mga kababayan ang nangyayari. Ni wala ngang pumupunta at pumapansin sa kanilang rally. Kasi nga po ay nagising na ang sambayan ng Pilipino at hindi na muli magpapabudol sa ginagawa ng mga leftist at mga liberal party na ito. At syempre mga kababayan, huwag ho nating kalimutan. Lagi nating sinasabi, huwag nating kalimutan itong ginawa ng administrasyong ito, kung saan bicameral conference committee, itong BICAM scam. Huwag ho nating kalimutan kasi bilyon-bilyon po ang mawawala sa kaban ng bayan na posibleng magamit ng mga politikong ito sa kanilang kampanya. Palagi nating sinasabi, huwag nating kalimutan kasi unti-unti po naglalabas sila ng mga issue, naglalabas sila ng mga balita patungkol sa iba't ibang suliranin ng ating bansa dahil nga po ang ginagawa po nila ay tinatakpan nila yung usapin patungkol sa bicameral scam o bicameral conference committee scam. Kasi nga ayaw nilang mapag-usapan na talagang mali, napakalaking mali ang ginawa ng gobyernong ito, na kung saan dito sa bicameral conference committee dapat ay kumpleto na yung mga amount, yung mga item bago permahan, bago maging isang bill, bago mapunta ng GAA, na kung saan aprobado ng mga senador, kongresista at permado at aprobado din ng ating presidente. So dapat ganoon mga kababayan, hindi yung blanco ang bicameral conference committee report, pagdating sa GAA ay kompleto
Yun nga ang sinasabi natin mga kababayan, no? Lagi natin kinukumpara doon sa cheque na kung saan may nag-request sa'yo 10,000 tapos pirmahan mo lang cheque, hindi mo nilagyan yung amount. So ang gagawin nung nag-request, lalagyan niya ng 1,000,000. So lugi ka, kawawa ka kasi malaki ang makukuha sa'yo. Yan ang mangyayari, yan ang nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas. Kapag hindi natin pinansin, kapag hindi natin inilaban ito, ay talagang kawawa ang taong bayan dahil nga po sa mga abusado at mga korap na opisyalis sa ating bansang Pilipinas. At habang gumugulong ang mga usapin na yan, ay patuloy pong pinagtatanggol ng mga opisyalis, ng mga gabinete, ng mga kakampi ni Bongbong Marcos ang patungkol dito sa Bicameral Committee Conference Report na kung saan sinasabi ay wala naman talagang anomalya at ang mga lumalabas na mga report ay fake news lang ayon sa ating presidente at mga kakampi nito. Kaya mga kababayan, huwag na huwag natin hahayaan na makalimutan ang mga issue na ito kasi kawawa ang taong bayan. Kaya sa darating na midterm election ay huwag po nating kalimutan na suportahan lahat ng mga kandidato na inendorso ni dating Pangulong Duterte. Nandyan si Attorney Jimmy Bundok, Attorney Vic Rodriguez, Attorney JB Henlo, Congressman Rodante Marcoleta, Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, Philip Salvador, Attorney Raul Lambino. Isama na rin natin dyan si Dr. Richard Mata at si Pastor Apollo Kibuloy.